Okay, magandang araw. Tingnan nyo ngayon ito, magkakatay tayo ng kambing. Paano nga ba itong style ng mga Ilocano dito sa probinsyang Nueva Vizcaya? Yan, no? So, katayin natin yung kambing, hindi natin papakita kung paano yung katayan, no? Dahil pinagbabawal sa Facebook. At saka, ano nga ba yung puro na papaitan talaga dito sa mga probinsyang Nueva Vizcaya? Paano nga ba yung style ng pagkuha ng puro na papaitan ng kambing? Ayan, so maganda na muna kayo na dito ng tubig na mainit siyempre para patanggal yung balahibo ng ano. Pero ito naman i-blowtorch na to, no? Blowtorch na para mas mabilis yung paglinis ng balat. Na isabit nyo lamang yung kambing siyempre, tapos sa blowtorch yan, mas mabilis kasi ang ganyan, no? Para masunog na kaagad yung balahibo ng kambing. Ayan. At syempre, kailangan ng linisan niya na i-brush yung balahibo niya. Gamit kayo ng steel brush para talagang malinis yung katawan ng kambing hanggang sa pumuti yung kanyang balat. Yung kasing balat niya, niluluto, ang luto niyan is pangkilawin, no? Kilawin. The best yan talaga yung luto ng balat. Ayan, so pagkatanggal niyan, pagkalinis niyan, yung ulo muna ihiwalay siya, no? Tapos yung sa bandang gitna niya at kailangan ng buksan yung kanyang bandang dito sa may tiyan. Yan, so maingat lamang na wag mabutas yung mga nito, intestine o yung mga laman loob. Otherwise kakalat yan yung tahi ng kambing. Sayang yung papaitan. Alam niyo yung damo pagka nasa loob pa ng tiyan yan, malinis yan, guys. Pipispisin natin yung laman loob niyan, yung purong-puro talaga na papaitan. Yun yung nagbibigay ng sarap ng papaitan, guys. Ayan, na maingat lamang talaga sa pagbukas ng kanyang tiyan na wag kumalat yung kanyang tahi or yung papaitan. Hindi naman tahi yun, sa loob pa naman pag lumabas na, tahi na. Ayan. Okay, so pagkatanggal ng mga laman loob niyan, kailangan nang ihiwala yung iba't ibang bahagi, yung kagaya nitong paa. Meron ba siyang kamay, guys? Paa lang, no? Wala pala siyang kamay. Ayan, yung paa. Yan, yung mga sa may ribs niya. Yan, so kailangan nang iwalay yan. Kasi yung mga buto-buto na yan, inasiman naman. Inalsiman yan yung luto niyan. Inasiman sa kamyas or sampalok. The best yan na sabaw. Yan. Ayan, so nandito na tayo sa may laman loob niya, sa may papaitan na. Kailangan eksperto na Ilocano yung maglinis nito. Kung nasaan ba dito yung purong-purong papaitan niya, guys. So pagka binuksan na yung tiyan niyan, makikita ninyo yung paano kunin, ihiwalay yung talagang papaitan na puro nitong kambing. Alam nyo sa ibang bansa yung mga inchik, iba naman. Tignan nyo yung papaitan, yan. Pinagalo-halo nila yung mga laman loob, tapos yung sabaw, yung tae, yan kinakain nila. Tignan nyo. Ito naman, guys, pinapanood nyo, mga inchik naman yan. Yan, ganyan sila mag-prepare ng papaitan nila. Yan, so parang yung tae lang tsaka laman loob pinagalo-halo. Yan. Okay, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Sa mga hindi pa nag-follow sa atin, mag-follow na kayo. Okay, so good luck. Bye-bye.